Sige, Chan. Magandang araw sa iyo. Ngayong araw ay gagawa na naman tayo ng pangmalakasang saranggola. Kaya kung di ka pa nakasubscribe, pinutin mo niyang subscribe button sa baba at hit ang notification bell dahil siya kung magugusto mo pang susunod pa nating mga uploads. Kaya ano pang hinihintay mo? Gawin na natin to! Puh! Tapos kung titingnan nyo, binawasan ko na yung maliit na stick yung dulo. Tapos sa gitna naman yung dalawang mahabang stick para malalak siya at para mas matibay yung kapit bago natin taliin. Okay. Basic rule, kailangan balance. Okay, so you have to make sure na balance talaga yan. Tapos tinimik ko lang yung maliit na stick para mas madali siyang mabend. Para mas may forma. Siyempre tataliin natin yan. Sinulid yung ginagamit ko. Dinodoble ko yun lang yung sinulid para mas matibay. Okay na. Ito lang naman yung kailangan natin stick, tapos ganito lang yung forma na kailangan natin gawin. Kasi tatalian natin yung dulo tsaka yung gitna. Susukatin natin gamit yung ruler para siguraduhin pantay yung haba ng bawat tali. Ngayon tatalian din natin yung gitna. Okay. Yung tali, sila yung nagsisiling alalay para hindi madaling masira yung frame. Tsaka para, yun nga, may kakapitan yung plastic. Para di siya madaling mapunit.
transparent plastic para hindi masapawan yung design, kasi yung buntot doon natin ilalagay yung design. So yung mismo kahit kinakailangan transparent lang yung gagamitin natin para hindi siya masyadong highlight. Okay, tapos na tayo dyan. Ito yung ginawa kong design, okay, ng buntot. Nasa part 2 nito yung paano ko siya ginawa, kasi masyadong mahaba, hindi ko na sila pinagsama sa isang video. Ginawa kong part 1, part 2. So sa part 2 yung pag-design. Sa description below yung link, guys. Saka pwede nyo rin i-open yung channel ko. Nga, kinakailangan lang natin pagdugtungin yung buntot, kinakailangan natin idugtong yung buntot. Gumamit pa ako ng transparent plastic kasi kailangan natin mas mahabang buntot para mas maganda yung lipad niya. Okay na, guys, lalagyan natin ngayon ng biga. Biga yung tawag dito sa amin ito. Tatalian mo lang yung magkabilang dulo ng maliit na stick.